Sir, dumating na po yung order niyo po. Galing po sa MJK Company po. Cellphone po, worth of 7,000. Oh my God! Magandang araw po sa inyong lahat. So, panibagong video, panibagong surpresa na naman ang aming gagawin ngayon. At kung bago ka lang sa channel namin ay mag-subscribe ka na. At ang taong susurpresahin po namin ngayon ay si Sir Benjamin Debes from Nama. At ang gagawin naming prank ngayon ay may order siyang cellphone from SMJK Company. Worth of 7,000 pesos. So, abangan na lang po natin yung magiging reaction ni Tatay. So, ano pang hinintay nyo? Arat nyo! Kayo po yan. Sir, dumating na po yung order niyo po. Galing po sa MJK Company po. Cellphone po, worth of 7,000. Ito ang manager. Yung mama may siguro kagabi. Ito ang manager. Ano na yung cellphone? Basta na yung ticket ko doon nagbayan. Ano mo kasi dito ka? Lapit ka ron diyan, lapit ka ron. Tingsin niya lang yung 7,000. Tingsin niya lang na. Bali, yung na-order po ninyo sir na Vivo po sir na na Y11 worth of 7K. Parang diyan naman ako marunong mag-cellphone. Paano po yan, sir? Sa inyo mo nakapangalan po. Kayo po daw. Ano nga ang manager ko? Kailangan niya pong bayaran. Meron mo na daw. Kumpanya di ba? Isa na eh. Dawar na rin siya. Ama siya. Ay, magbagana ka na ni Papa. Pinakukwartak na. Gimana ang tibay? Gimana ang tibay? Lako yun ala. Lako yun. Hindi kasi. Sir, bigyan na lang po natin yung order niya po doon sa bahay. Di ba? Alam mo kita. Ano sa tingin kayo order yaw? Wala naman akong order ng sipaw. Kitaan nyo ka nag-gipanta kayo sa Ganyan na lang po sa yung pirma nyo kung tayo. Kasi may pirma po doon. Kinikulong na kayo. Sir, kapag nabuksan na po yan, kailangan niyo pong bayaran ng sarili. Bayaran pa ron! Bayaran pa ron! Saan lang kayo nag-ibay? Dito po, sir. Katiyan! Ay,
May mas mata pa pa ba? Isot mo na to. Isot niya. Ang kagto ka rin dyan! Picture po. Sana all. 1, 2, 3. Paigit ka naman na makita Jara! One, two, three. Sana all maraming pera! Bale, pagkatapos niyan, sir, meron pa po kayong washing. Addition sa... You know? Hindi na pa-picture. Isutyak ka! Nagbayagan! 1, 2, 3. Baba niyo ata na! Sir, ano pong masasabi niyo sa surprise ko ng inyong mga walang iyak! Siya pa nang muli. Sabi ka na! Tama na. Salamat Shopee na. Salamat Shopee. Ipasok na lang po natin yung handa ni Sir sa loob po ng bahay nila. So ano pang hinihintay nyo? Aras na! Aga? May message pa po ang kanyang mga anak at babasahin po yan ni Miss. Happy birthday, Papa. Ben, pinagdadasal ko na haba pa ang buhay mo at magbago ka na. Tama na ang inom, lakay ka. I love you pa. Happy birthday, Papa Ben. Sana malasing mo sila. Huwag ka na pasaway at uminom ng madami. Mahal na mahal ka namin. Ingat ka palagi. From Miguel. Sir, ano pong masasabi niyo sa message ko ni Mami? Salamat na lang. Tingin mo dito tayo. Siya. Wala na akong masabi. Salamat lang. So, Nay, message niyo po kay tatay. Dito na lang po kayo. yung mga gusto pong mag-message po. Yung mga relatives po. Sir, message po kay tatay. Kahit short message na. Long life. Not. Ikaw po ate. Message po. Extinto na ano ba? Kaya para kay tatay. May kwan. Ano ka? Ako. Okay. Para may mga memories sa Facebook na makikita nyo yung throwback. Mga message na nangyari. Tapos yan sa YouTube. Malay ko yan natin yung ron. Picture na lang kami dapat. Sige, mag-picture na lang po muna kayo. Kung wala pong message. Saan na isang tubay ito na naiwan? Ay, kala ko na.
One. Dito na po ate. 1, 2, 3. O, isa pa po. 1, 2, 3. Wala po bang waki dyan? Isa pa. Waki! 1, 2, 3. And 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sa iyo. Sa iyo. Wish ko muna kayo, tapos blow the candle. Nakakainomsan. Secret wish nyo na lang po. Secret wish na. Secret wish. Agad. Sana Okay. tumakalap ang buhay ko. Yeah! Happy birthday! So dito na nga po nagtatapos ang aming pa-surprise kay Sir Benjamin. At nakita niyo naman po yung naging reaction niya ay na-surprise po talaga siya. At kita niyo rin sa reaction ni Tatay ay mukha. Nakakaino na siya na anak. At Kung gusto nyo na kayo na rin ang sumunod na isosurpresa namin at ay chat mo lang po si Melly Palabay. At don't forget to like, share this video, and subscribe mo, surprise mo, deliver ko. Para po ma-update po kayo sa mabagong video na i-upload namin. And surprise!